nakakita na ako mga kabayan. Ito ang kailangan ko nito, 10. Ayan, mayroon naman sila dito. Yan, ito na mga kabayan yung pinapatuloy ko. Pinapapalitadahan ko na dito sa isang unit, yung katabi ng existing. Yan, dito sa kabilang unit, tapos na. Yung palitada dito. Daling ko pa, masilyahan ko na rin ito, papa-skimboard ko na rin. Ito naman yung ginagawa naman nyo. Nakabit nyo na yung mga GI na plain sheet dito sa mga pinto. Yan, pinabok yan ng nailer. Yan. Tapos nilalagyan ng ulanggil sa kanto. Yan, nilalagyan nyo ng silan para hindi makita ito, yung mga pinagpakawan na yan. Tapos dito sa ibabaw, pa isa-isa na lang. Yan, nakadikit ng silan para hindi pasukin ng tubig. Yan, yung mga bandang labas lang yung nilalagyan namin itong GI. Hindi na lang napapalitadahan dito yung bandang likod. Yan, konti na lang yan. Yan, dito sa dulong unit mga kabayan, pinapalagay ko na kay Edmar yung mga step ng hagdan. Yan, tulong sila ni Jiking dyan. Yan, ito nakakapakain yung bakal dito. Tapos ito tatapalan to ng kahoy. Yan, kailangan yung kahoy, kung ano yung aspin nitong step, ganun din dyan para pag sinanding to, hindi siya makahalata na may tapal dito. Hindi pwedeng pabalagbag yung aspin na tatapalan na pag gano'n ng aspin ng kahoy. Kailangan patumbok din na gano'n. Katulad nito na makikita. Para hindi siya makahalata na may tapal dito. Yan, ito kasing kahoy na ito mga second hand dito. Yan, pero matitigas yan mga yakal. Yan, dito naman sa lababo, pinapapormahan ko na kay Carlo. Kaya ang paan nito, precast na to na 5 cm yung kapal. Yan, tapos yung pinaka-height nito pag nalagyan ng granite, 85 cm. Tapos yung sukat naman nito, yung lapa dito, 60 cm. Yan, parehas yan, 5 cm yung paa. Kasi pag hollow block kasi masyadong malapad, kaya pinagawa kong precast. Pero yung dito sa ibabaw, bubuhusan na lang to. Yan, nalagyan ng mga bakal, i-welding dito. Yan. Tapos nandito yung pinakalababo niya. Yan, pag nailagay na yung mga step na yan, ipapasunod ko na yung gabay. Yan, para tapos na kami dito sa unit na to. Bali, ang kulang na lang namin yung sides. Yan, dito naman pinapakabit ko na yung natitirang isang downspout. Yan, kasi bukas papatanggal ko na itong mga andam yung ito para malinis na tingnan dito sa harap. Yan, Sabado ngayon mga kabayan, kaya uwi ako ng Tarlac. Yan, kukunin ko muna yung sasakyan ko kasi mga dadalhin akong gamit pag uwi ng Tarlac. Yan, nagbabawas na ako ng gamit dito pa unti-unti para sa bakasyon, sa Pasko.
Kunti na lang yung hahakutin ko. Okay naman yung mga gulong. Hindi naman flat. Ang daming tayo ng ibon. Yan, okay na mga kabayan. May karga ko na yung mga dadalhin kong gamit. Yan, dito ko na lang pinalagay. Saka yung laser. Dala-dala ko. Palabas na ako ng katarungan mga kabayan. Yan, ito yung sinaradong daan. Ayan. Yan, dyan ako dati dumadaan kasi sinarado na. Bawal na daw dumaan dyan. Kaya dito muna ako dadaan sa K1. A few moments later. Grabing traffic mga kabayan kahit nasa expressway. Yan, hindi gumagalaw yung mga sasakyan. Yan, ako dito na ako dadaan sa Skyway para walang traffic. Yan, ang bagsak nito Inlex na. 30 minutes nasa Inlex na ako pag dito ako dumadaan. Yan, dito na ulit ako mga kabayan sa bahay. Pahinga naman muna. Coco, ito si Coco. Coco. Pogi, si Coco, pogi. Billy, dito ka Billy. Billy, dito. Yung kalok-alike ni Oreo. Ayan mga kabayan na. Si Billy. Yan, hindi pa kayo nagkikita ni Oreo. Dadalhin ko yan dito sa bakasyon. Yan yung mga bonsai ko. Kukuha na naman yung dahon. Yan, dami na namang bagong sanga. Yan, pero itong isang bagumbilya ko na mamulaklak na. Ayan, kulay puti. Isang kamay lang ang gamitin ko. Yan, ito yung kuwang ko. Pest drill, nandito lang. Ayan, kinakalawang na, hindi nagagamit. Ang daming bunga ng sili dito. Dami. Daming bunga na, bebe. Oh, Pero dito. Wala na. ayan, tanim to ng asawa ko. Oo. Asawa niya. Hoy, dali. Yan, ang dami ring pan dito. Ayoko. Papaya. Hoy, si Lily. Yan, yan pa. Orang. May red pa dito pang. Opo, may red pa. Ah! Oh, patay na, bebe, yung okra, oh. Yan, gagawin nating pang tanim to, binhi.
Tingnan mo nga yung kulay red doon. Turo mo yung kulay red sa mga kabayan natin. Turo nyo yung kulay red doon. Kunin ka? Ito. Ako na. Asan yung nakuha mo? Yung kulay red lang ha. Kanting red. Yan yung dalawang hambang binili ko para dito yon. Kaso hindi ko dinala. Kasunod ko na lang na uwi. Iniwan ko lang muna sa site. Papa ba? Kuha pa ako ng green. Kaka! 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 Sinamahan ko muna mga kabayan yung anak ko. Maglaro dito sa labas. Ayan, nagbabike siya. Ayan, pag wala kasi ako, hindi siya pinapayagan ng asawa ko na maglaro dito. Maglaro ng bike. Yan naman mga kabayan si Billy, oh. Hindi umihiwalay sa akin, oh. Billy, matanda ka na, Billy. Hindi mo pa nakikita si Oreo. Yan, naalis muna ako mga kabayan. Papunta muna akong Dao. May bibili na ako doon na gagamitin namin sa gate, yung roller niya, yung roller wheel para sa Cavite project. Dito na ako ngayon mga kabayan sa Dao. Yan. Dito ako maghahanap ng roller doon para sa sliding na gagawin namin sa Cavite project. Yung bearing na linalagay sa gate. Yan, nakakita na ako mga kabayan. Kung anong kailangan ko nito, 10. Ayan, mayroon naman sila dito. Sa loob, sir, mahal yun. Yung iba naman, sir, kumukuha daw sa amin. Kasi tutusin talaga. Ang D4 niyan, sir, bentahan dito niyan, 1-2. Ayos na mga kabayan, nakabili na ako. Ang layo ng pinaradahan ko. Dito ako sa may tapat ng Marina Arcade. A few moments later. Yan, dito na ako mga kabayan sa bahay. Yan, ginabi na kami. Yan, may mga pinuntahan pa kasi kami. Namili pa yung asawa ko sa Dao. Yan, ito na yung binili kong roller. Yan, ang ilalagay namin to sa sliding gate sa Cavite. Yan, dadalhin ko to dun bukas. Kwanto, 10 piraso. Yan, mayroong isang klase nito, yung nakatusok lang ito. Walang bearing sa loob. Yan, ito mayroon yung bearing. Yan. Kung ang gagawin naming sliding gate doon, 5. Bawat isang gate, 2. So 2, dapat 5. 6, 2, 2, 10. Ito. Yan, maaga yung alis ko bukas. Diretso ako ng Muntinlupa. Tapos didiretso ko na rin ng Cavite yan. Yan, nandito na po muna mga kabayan. Maraming salamat po sa panonood.